Yan na yung snack na ginawa natin. Ayan. Yung pancake, yung strawberry jam, tapos yung kape. Tingnan nyo yung laki ng strawberry na to, parang isang grip na, you know? Hindi ko na ma-close yung kamay ko. So buhay bukid, buhay probinsya. Sobra-sobra naman sa hard strawberry kasi hindi namin maiot sa Baguio. Wala na yung nagtatransport na papunta ng Baguio. So wala rin mga buyers. So kailangan nating lutuin siya ng jam para hindi sayang, hindi mabulok. Sayang kasi ito pag nabulok lang, kaya lutuin na lang natin ng jam. Hindi pa full ripe yung iba. So, yan yung bagong tanim natin na strawberry din. Inaasahan natin dapat to na magbubunga ng June. Pero pag tuloy-tuloy pa rin yung COVID, masasayang lang to, pero kahit na ganun, alagaan pa rin natin. Yun. Hanggang doon sa baba. Iuwin na natin to para lutuin ng jam. Yun, so nabalatan na natin. Lutuin na natin ng jam. So lagyan natin ng asukal. Tapos antayin natin na maging liquid yung asukal, saka natin simulan na iluto. Hanggang siguro 3/4 na kilo. Mga idol, mix lang natin. Tapos ilagay natin sa ref ng mga 1 hour. Tapos pag medyo nag-liquid na yung mix na yung asukal, naging liquid na, saka natin simulang luto. So yan. Dito ko muna ng 1 oras. A few moments later. So, nakalipas ng 1 oras. Yan, set natin to medium heat. Tapos yan, i-mix na lang natin hanggang sa kumulo. Yan, nag-liquid na yung asukal nung nilagay natin sa ref. Pag kumulo na to, pwede nating bawas-bawasan yung volume ng apoy. Yan na, lumalabas na yung juice niya. So habang niluluto natin tong palaman, sabayan na natin gumawa ng simpleng pancake lang, pares. Gumagawa tayo ngayon ng homemade snack, lahat homemade. Ayan, gawa tayo ng pancake. Sasabihin natin lulutuin dito. So wala tayong bilihan ng tinapay dito na ipares sa strawberry jam na niluluto natin. Magluto tayo ng simpleng homemade na pancake. So ito yung kailangan natin: arena, baking powder, asukal, butter sana, kaso nga lang nabusan tayo kaya gamitin na lang natin na mantika. Ito na lang gamitin natin. Tapos itlog. So yung una, arena, wala nang measure, estimate na lang na 2 cups or ano, basta yung good for 2 to 3 persons na serving. Hirap mag video kasi na may hawak na cellphone, may headphone ito. So next yung baking powder, 2 tablespoon siguro.
Nilagay ko na yung baking powder, pang 2 spoon na yun. Tapos sukal, mga 5 siguro, or kahit may palaman na tayo kaya okay na siguro ang 2 spoon para iwas diabetes. Tapos yung itlog, tapos konting tubig. Kulang pa. Survival pancake kasi walang mabilihan ng tinapay. Yan. And so pag may food flavoring kayo, pwede nyo lagyan ng vanilla. Buhay probinsya. Limited ang store, walang mabilihan. Kaya kung ano yung available, yun na lang yung pwedeng gamitin. Lumabas na rin yung juice ng strawberry jam natin. I-mix-mix lang natin to hanggang sa lumapot. Ayan na yung ulan na inaantay namin mga farmers para madiligan yung tanim namin mga gulay. Malapit na rin siguro maluto to. Nakita ko lang din to na tutorial sa YouTube. Tingnan natin, parang effective naman. So malapit nang maluto, so i-prepare na natin yung tinapay niya, yung pancake. Lutuin na rin natin. So dapat sana butter yung oil niyan, kaso yun, wala na, naubos na namin. So wala tayong mapagkunan kasi nasa quarantine tayo, kaya ito na lang muna. Masugatan ng lagay natin ng mantika. Ilagay na natin, estimate lang. Sigurado tayo ng lagay ng mantika. Yan. By the way, habang niluluto natin to, mag-subscribe naman tayo sa YouTube ko. Para madagdagan yung YouTube friends natin. Ayan, lapit na. So pwede natin din baliktarin tong pancake natin. Masarap sana ito pag butter. Pwede lang kasi may palaman naman. Substitute ng loaf bread, pandesal. So tusokin natin kung luto na yung center niya. Kulang-kulang pa. Pwede nga siguro yun. Yan yung substitute natin sa tinapay. A few moments later.
Yun, so after 1 hour na mix natin to, luto na. Baka maging candy na to pag ngayon pa natin lumapot. Yan yung jam natin. So ililipat natin siya sa lalagyan para ma-prepare at makapag-snack na. And so hindi makukomplete ang snack natin pag walang kape. So homemade lahat, natural kape. Malakas akong magkape kaya 3 scoop siguro. Ito na mga idol yung niluto natin na igorot snack. Yan. Yan, kakain na din daw. Yan. Yan. Palisan natin ng kape. Yan na yung snack na ginawa natin. Yung cake, yung strawberry jam, tapos yung kape. Yan na yung snack na ginawa natin. So mga stock natin, mga dilata. Kaya gawa din naman tayo ng homemade na snack. Yeah. Subscribe sa YouTube ko ha. Salamat. Muulan sa labas, so snack tayo mga idol. Yeah, you got that young.